Isang business tycoon, tunay na pagkatao ng asawa ni Erich Gonzalez na si Mateo Lorenzo. Isa ng ganap na Lorenzo ang kapamilya actress na si Erich Gonzalez matapos itong maikasal nitong March 23, 2022 sa kanyang longtime boyfriend na si Mateo Rafael Lorenzo. Ginanap ang kasal sa St. James Great Parish sa Alabang, Muntinlupa. Discreet ang kasalan at halos walang media na imbitado. At kahit pa sa bonggang venue na ganap ito sa loob ng isang pinaka-eksklusibong subdivision sa bansa, intimate lamang ang wedding. Isa nga sa mga larawang na ipost ng kamag-anak ni Mateo Lorenzo na nagngangalang Andre De Leon Lorenzo, makikita si Erich at Mateo na nakaharap sa altar during the solemn ceremony of their wedding. Agad ring binura ni Andre ang larawan sa kanyang social media, pero mabilis ang mata at daliri ng mga netizens at agad nila itong na-screenshot. Kaya ito ang black and white photo na kumakalat ngayon sa mga digital platforms. Sa larawan mapapansin, despite the status of Erich's husband, makikita ang humility nito sa kanya ring get-up noong kasal. Dahil imbes na suit and tie ang suot nito, minarapat nitong magsuot ng pambansang kasuotan ng Pilipinas, ang Barong Tagalog. Simula nang magkakilala sina Erich at Mateo noong 2017, iniingatan na ng aktres ang kanyang relasyon kay Mateo. At every single time na uusisain ito sa kanyang newest suitor noon, lagi ang sagot nito ay she wants to keep things private because this time iniingatan na raw niya talaga ang kanyang relasyon. Taong 2019, nang malaman na ng taong bayan na taken na talaga si Erich and she's officially with Matt, still, nagawa ng dalawa na itago sa publiko ang kanilang pagsasama. Sa kabila ng pagiging pribado ni Mateo sa publiko at pagiging misteryoso nito, galing sa kilala at prominenteng pamilya ito dahil na rin sa mga successful ventures ng ama nito na si Martin Ignacio Lorenzo sa food business at ang mami naman ni Mateo ay si Maria Lea De Leon. Ipinanganak si Mateo noong November 17, 1991 kaya 30 anyos ito nang officially ay maikasal na. Pagdating sa business, kilala si Mateo dahil na rin sa kanyang ama na itinuturing na rin na business tycoon sa Pilipinas. Nagsanga-sanga ang mga investments ni Martin Lorenzo sa iba't ibang industriya sa Pilipinas, dahilan kung bakit itinuturing ito na isa sa mga respetado at big names sa bansa. Martin Lorenzo is considered as a serial industrialist dahil na rin sa dami ng kanyang mga negosyo. Siya ang Chief Executive Officer ng First Lucy Agro Industrial Corporation, Macondre Philippines Company Incorporated, First Lucky Holdings Corporation, Cato Resource and Asset Holdings Incorporated, and Restaurant Concepts Group Incorporated. Pero iilan lamang ang mga negosyong ito sa 18 kumpanyang pagmamay-ari ng mga Lorenzo. Ang lolo ni Mateo ay ang sikat na basketballistang si Moro Lorenzo at tito naman ito ang dating naging kalihim ng kagawaran ng agrikultura sa administrasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo na si Sito Lorenzo. Gaya ng kanyang ama, sinusundan ni Mateo ang yapak ni Martin Lorenzo pagdating sa linya ng edukasyon, negosyo at sports. Like his father, Mateo also studied in Ateneo during his bachelor days with the almost the same degree as his dad na Management Engineering. Maging sa kanyang masteral sa Ivy League School rin nagtapos si Mateo.
He graduated at Wharton School ng University of Pennsylvania noong nakaraang taon sa kursong Masters in Business Administration sa Estados Unidos. Kung si Mateo ay graduate noong 2021, ang kanyang ama ay nakapagtapos rin sa Wharton noong 1990. Nalinya rin sa paghawak ng corporation si Mateo. Sa kasalukuyan, siya umano ang isa sa mga managing partners ng private equity na Sierra Madre at board member ng CAT simula noong 2014. Dahil na rin sa impluwensya ng kanilang atletang lolo, active rin sa sports si Mateo na mahilig sa sports na golf. Hilig rin niya ang mga luxury cars, mag-travel at agriculture. Dahil na rin siguro sa kanilang family business, ang pagiging disiplinado ni Mateo sa negosyo ay nakuha nito sa kanyang ama at lolo. Sa isang interview ni Martin Lorenzo ay nabanggit nito ang kahalagahan ng disiplina. I've been in a food business for quite a long time already before I acquired Pancake House because I, together with my family, used to run and operate Del Monte Philippines. But that was in food supply and distribution. I am not a chef, and the truth is, I don't even know how to make a pancake as I am a finance person. What do I know is the discipline of running a business. Sa kabila ng karangyaan ni Mateo na natiling low-key ang kanilang pamilya at kita rin ito sa asal ng binata, ang kanyang pagiging grounded marahil ang naging dahilan kung bakit minahal ito ni Erich. The humility seems run in the family. Isa na sa dahilan kung bakit ay lumaki si Mateo na walang katulong o kasambahay. Lumaki ito na silang magkakapatid ang kumikilos sa tahanan at ang kanilang mga magulang ay naroon parati para sa kanila. Sina Martin at Leia mismo ang nag-aasikaso sa 12 anak hanggang sa ang mga magkakapatid na ang nag-aalaga sa mas mga nakababata. Ayon nga kay Martin Lorenzo, kaya nais niyang pagbutihin ang kanyang mga negosyo ay para sa kanyang mga anak. Aniya, many people don't understand that the most important thing a child needs is an anchor. The parents just have to be there. They need to know that you're there whenever they need you. But you also always have to watch from a distance because you have to give them enough space to move but not enough rope to hang themselves. Dahil na rin sa paraan kung paano pinalaki ni Martin Lorenzo ang kanyang mga anak, hindi na rin nakakapagtaka na sa kabila ng karangyaan ng pamilya, nais na mga ito maging low-key lamang. May 11 kapatid si Mateo na sisters and brothers-in-law na ngayon ni Erich. Ito ay sina Diego, Lucas, Maria, Santiago, Basti, MJ, Paula, Andres, Agustin, Julia at Angelo. Maliban kay Mateo, ang nakababatang kapatid nito na si Basti na siyang nalilinya rin sa sports na golf ay nahumaling rin sa isang celebrity. Si Basti Lorenzo ay ang longtime boyfriend ng recording artist na si Claudia Barreto, ang nakababatang kapatid ni Julia Barreto at anak ni Marjorie Barreto. Madalas na spotted ang dalawa at proud ang isa't isa sa kanilang relasyon. According to Claudia, her boyfriend is very supportive with her endeavors at career at hanggang ngayon ay sila pa ring dalawa. Marahil ang pamilya Barreto rin ang dahilan kung paano nagkakilala si Mateo at Erich. Dahil mas naunang naging magkarelasyon si Claudia at Basti, matatandaan na best friend noon ni Julia Barreto si Erich Gonzalez. At malapit si Erich sa pamilya ni Julia. Kaya nga ang bunsong anak ni Marjorie kay dating Caloocan Mayor Ricom Echeverri na si Erich ay ipinangalanan niya sa aktres.
taong 2018 nang mapabalitang may super crazy rich suitor ang aktres na si Erich Gonzalez. Ibinuking ni Chris Aquino na habang sinushoot ang pelikula ni Erich at Jericho Rosales na Siargao sa direksyon ng mister ni Tony Gonzaga na si Paul Soriano, dumalaw sa kanya si Mateo na naka-private jet pa. Nang mga panahong iyon kasi, tila nalilink si Erich at Direk Paul, bagay na pinabulaan ng dandalawa maging ni Tony Gonzaga. Giit pa ni Chris noon, walang katotohanan ng fake news dahil nga may nanunuyo kay Erich na mukhang type rin naman ng dalaga. Pero mapapansin sa aktres na tikom ang bibig nito hinggil sa kanyang rich suitor at nais nitong gawing pribado lamang ang kanyang relasyon. Spotted si Mateo at Erich sa Japan kung saan may larawan pa ang dalawa sa isang elevator na may mga kasama. Kakahiwalay pa lamang din ni Erich noon sa kanyang longtime boyfriend at dating leading man na si Daniel Matsunaga. Pero pag tinatanong ang aktres sa estado ng kanyang puso, ang sagot niya, "She was single but not available." Erich barely posts photos together with Mateo sa kanyang social media, kaya palaisipan sa marami kung meron ba itong boyfriend o wala. Pero sa kanyang vlog noong 2019, inamin ng aktres na magkarelasyon sila ni Mateo. Pero minarapat nito na kanila na lamang iyon dahil ayaw niyang masira ang anumang meron sila. Although, may ilang mga vlog si Erich sa kanyang channel na makikita na mismong si Mateo ang nagda-drive sa kanilang dalawa. Kahit pa hindi ito nagpapakita sa kamera. Kahit pa na alam ng karamihan that Erich is off the market noon, wala talagang kaalam-alam ang publiko sa takbo ng love life nito. Kung ang ilang celebrities ay all out sa pag-share ng kanilang relasyon, kahit pa non-showbiz ang kanilang mga partners, pero pagdating sa engagement ay talaga namang kahit gaano kalihim ay inilalantad. Pero iba ang relasyon ni Erich at Mateo. Walang nakakaalam na may proposal pala na naganap. Bagkos ay kumalat na lamang noong February 2022 ang kanilang wedding dance na nakapost sa simbahan kung saan sila ikakasal. Dahil rito ang supposed discreet wedding rin nila ay nalaman na ng publiko. Maraming mga netizens ang happy for Erich. Ika nga nila, naka-jackpot na raw ang aktres sa kanyang napangasawa dahil kahit pa magretiro ito sa showbiz, magiging maginhawa ang kinabukasan nito, maging ang kanilang mga anak. O mga ka-showbiz peeps, nagustuhan niyo ba ang ating paksa sa araw na ito? Type your comments below.